Hi guys, welcome back to my channel, Joxology Biyahe ni Jox. And for our tutorial para sa tuang YouTube journey, this time is why YouTube thumbnail is important. So, unsa ka importante ang thumbnail. So, what is thumbnail? So, ang thumbnail is kaning mga drawing-drawing nimo sa imuhang video. So, mo na siya mga drawing-drawing sa video. So, of course, kung inviting siya sa mata sa imuhang viewers, ilahan ng i-click. Okay? So, maskin pa og unsa ka gwapo ang imuhang content sa imuhang video, and then kompleto na imuhang title, gwapo imuhang video pagka-edit, pero ang imuhang thumbnail is normal lang, ordinary lang, lisod kayo pildihon ang uban video. As you can see, daghan kayo og video na almost the same sa imuha. So, for example, miingon ka og samal, daghan kayo og video na manggawas. So, ang una nimong kalaban is on top is na ay 2 years ago, 4 years ago, na ay 330,000 watch, na ay 448,000 na watch. So, ang imuha as a beginner, dili gyud di mo siya makita. So, kasagaran pag mag-search ka, dili ang nasa ibabaw ang imong tan-awon. Ang imuhang ginatan-aw is unsa tong pinakanindot na drawing or design sa iyahang thumbnail. So, most likely, kasagaran imuhang ginatanaw, it's either this or kani. Okay? So, mo na ka-importante ang imuhang thumbnail. Unless, kung imuha siyang butangan, for example, samal niya, pangalan nimo Joxology, ako ang channel. So, most likely, manggawas tong mga ako ang video. But then, sometimes, pag dili ka sikat gyud, dili man gyud na nimo i-type ang Joxology. Only samal. So, karon asa ka dapit diara. So, dili ka makita. Yun. So, inana ka importante ang thumbnail. Okay? So, asa ka mag-edit para sa imuhang thumbnail. So, usahay na ay built-in na editor ang cellphone. So, pwede itong mga built-in mo na editor sa cellphone. And pwede pud ka mga apps. So, daghan mga applications na free na editor. So, pwede ka mag-edit dito. And of course, usual na ginagamit is PixArt. So, try to download PixArt para maka-edit ka sa imuhang thumbnail. Okay. So, mao to siya ka-importante ang thumbnail para makita dayon or inviting ang imuhang video. So, if this tutorial is helpful, please don't forget to like, and kung maamoy mga questions, comment down below and we will answer all those questions. And of course, please don't forget i-bell na lang ang ato ang tutorial or my channel para makita ninyo ang uban pang mga tutorials, steps, tips for our YouTube na journey. Thank you so much and see you soon.